Nagpapatuloy ang paghatid natin ng tamang impormasyon at tamang serbisyo. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko dito sa DWBL 1242 AM band. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady. At week-long anniversary celebration ngayong linggo ito ng PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation sa temang tumutugon sa hamon ng panahon. At nalikha ito ng Republic Act number 7875 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Pangulong Fidel Ramos at naabyandahan ng RA number 11223 o ang Universal Healthcare for All Filipinos. Sa loob ng halos tatlong dekada, naging kasangga ng mga Pilipino ang PhilHealth sa kanilang kalusugan. Kasama natin ngayong umaga si Sir Delio Acerón II, ang Regional Vice President for Region 10 ng PhilHealth. Magandang umaga muli, Sir Delio. Pakibati mo na ang ating mga masugid na tagapakinig at tagapanood sa ating programa dito po sa DWBL AM Bat. Siyempre po sa mga social media pages po sa buong bansa. Yes, magandang umaga, Doc Hilda, at sa lahat po ng listeners and viewers ng Health and Travel at Serbisyo Publiko, it's nice to be back. Tamang-tama po kasi po, ang Pebrero po ay naideklara by virtue of an executive order na National Health Insurance Program Month. Kaya tuwing Pebrero ay ginaginita natin ang pag-establish ng programang ito. Tama yung sinabi ni Doc Hilda way back February 14, Valentine's Day, 1995. And ang PhilHealth po, 27 years na po kami. Kaya nabanggit din ang tema ay tumutugon sa hamon ng panahon. Nandito pa rin po ang banta ng pandemya, ng COVID, dapat talaga mas marandaman ng tulong financial ng PhilHealth. At ang ganda ng hour, ano natin ngayon dalawa, wala tayong pinag-usapan, ha? Para tayong naka-blue. Yeah, opo, salamat. At nagkatugma ang ating kulay. Yes, nakatugma ang ating kulay. At Sir Delio, simula nitong Lunes hanggang Biyernes o buwan ng Pebrero, ano-ano mga activities ang nakahanda ang kaugnay sa 27th anniversary ng PhilHealth dyan sa Region 10? Opo, hindi lang po sa Region 10, but sa buong iba't ibang opisina sa buong Pilipinas, may mga ginawang iba't ibang activities. Pero kami po sa PhilHealth Region 10, dito sa Northern Mindanao, hindi lang po 1 week ang ginawa namin celebration, month-long celebration. So sinimulan po namin to, Doc Hilda, last February 4, tayo po ay nanguna sa isang press con na naimbitahan ng karamihan sa mga local media at piniliwanag po natin ang iba't ibang mga benepisyo sa COVID-19 at yung mga other updates at other clarifications. Then naghanda rin po tayo ng misa noong Valentine's Day, February 14. And then may mga hinanda rin po ang ating opisina ng iba't ibang webinars. PhilHealth Matters ang aming title dyan. Meron po tayong mga naimbitahang mga resource person sa nagsalita tungkol sa diabetes, cardiovascular. And isa rin po sa ginawa nating activities ngayong buwan, patuloy po kaming nakikipagdialogo sa ating mga partner hospitals. And meron din po kami nakaschedule na UHC orientation sa senior citizens, sa mga dialysis patients. At ngayong umaga, yung mga kapartner natin, yung CHED at mga focal person po sa mga private institutions, dahil nga po above 21 years old, dapat may sariling coverage na dahil nga magbabalik na sa klase ang mga estudyante, eh dapat may coverage na rin sila sa PhilHealth. Hindi na sila pwedeng dependent kasi ng kalang mga magulang. And then, magkakaroon din po kami ng munting pasasalamat sa mga empleyado at mga stakeholders na sumusuporta sa PhilHealth all these years. And yung mga local health insurance offices, naghanda rin ng mga konting pakape, pabiskwit, o kanya-kanya na po silang gimmick para po sa ating mga walk-in clients. At sa iyong mahaba-haba na karera sa PhilHealth, ano ang mahalagang bagay sa iyong natutunan o napagtanto? Well, para sa akin, tamang-tama yung tema ng PhilHealth niyo, tumutugon sa hamon ng panahon. Parang ika nga sa gulong ng palad sa buhay natin, may mga panahon na nasa taas ka, may panahon na nasa ibaba ka dahil nga tayo sinusubok ng mga problema. Parang ganyan din po ang PhilHealth, 27 years na siya. Dumating na tayo sa magagandang panahon ng PhilHealth ay talaga nag-i-enjoy ng mataas na trust rating sa publiko. At dumating din ang pagkakataon na nasubok at na
nasama rin sa mga iba't ibang mga issues ang PhilHealth na sangkot. Pero at the end of the day, Doc Hilda, para sa akin, ang PhilHealth po ay patuloy pa rin tumutugon sa medical na pangangailangan. Nakikita po natin, maraming lumalapit sa atin, oras may magkasakit, maospital. Para sa akin, ang mahalaga ay tumugon pa rin tayo sa kailang mamaramdaman nila ang PhilHealth benefits. Yan po para sa akin, all these years PhilHealth ay naandyan, naaalala ng mga kababayan natin. Pag sila po ay nakakasakit at naospital, at natutuwa sila pag nakakuha po sila ng malaking kabawasan sa kanilang hospital bill. At yan po nila mas na-appreciate ang PhilHealth. So kami po sa PhilHealth ay patuloy po ang aming pagbibigay ng dekalidad na serbisyo at ang mga programang tulad niyo po ay siyang nagsisilbing ekspresyon sa amin para magbigay ng tamang impormasyon para po malaman ng mga kababayan natin ang benepisyo nila sa PhilHealth. At Sir Delio, noong nasa action center po kayo dito sa main office, at hanggang sa napunta po kayo dito sa may Caloocan, Valenzuela, ang isa ako, di ba? Ang isa ako na talagang during the press conference, na talaga ako ay hindi talaga ako nagsasabi sa inyo kung anong itatanong ko sa inyo. So that time, kapag nandun na po ako at talagang, siyempre po ako ay talagang, kaharap ko talagang mismo pasyente. So maraming ano, sa hindi, sa kung nakilala po ninyo ako, Sir Delio, hindi ako nakabase lamang sa kung anong press release na binibigay po ninyo sa PhilHealth. Ang sa akin, ang itinatanong ko, kung ano ang naging problema ng mga pasyente at hindi nila nakukuha o kaya nahihirapan sila, at marami nagre-reklamo. So, Sir Gelio, during ng action man, nung nasa kayo ay nasa action center, at kapag pinasa sa inyo ang telepono, at siyempre, hindi mo maiwasan na meron nagagalit sa telepono. So, paano po ninyo napapawala ang galit at na-explain mabuti o para mabigyan ng pag-asa na meron sila makukuha sa PhilHealth? Yan. Well, Doc Hilda, ang sabi ko lang sa mga kasamaan ko na hanggang ngayon, iniyan ang ini-implement ko sa Region 10, ang mga kababayan natin, of course, mayroong mga pangangailangan yan. Kung sila ay bibisita sa aming mga opisina, ay dahil karamihan dyan ay may mahal sila sa buhay na nagkakasakit at nasa ospital at nais nilang ma-avail ang benepisyo. So dapat mas mahabang ang aming pasyensya at dapat intindihin namin sila na marami silang iniisip, kaya napakadali nilang magalit, lalong-lalo na pag may mga hingin kaming requirements o kaya pag hindi nila naintindihan ng polisiya at nararamdaman nilang may kailangan pa silang gawin o isubmiting mga dokumento. So, para sa akin po kasi, Doc Hilda, in every crisis, there's always an opportunity. Kung mga ganito pong mga feedback ng ating mga members, kung negative man yan, ay may nakikita tayong magiging positive dito. Kasi para sa akin, dapat tayo pa rin yung drive na mag-improve kami. Pag sinabi ng mga kliyente natin, ng walk-in clients, na bakit mabagal, dapat bilisan. Pag sinabing mukhang hindi malinaw ang explanation, then para sa akin, gagawa kong paraan na yung frontliner o yung ating empleyado ay mas maintindihan ang programa para mas maging maganda ang pagpapaliwanag. So, tulad ng ginagawa niya Doc Hilda, nagbibigay kayo ng value sa feedback ng ating mga kliyente. Kaya kung ano yung talagang kailangan nila sa baba, yun po ang naitatanong nyo during the press con. Kaya kami naman po sa PhilHealth ay laging nakahanda na umalalay pag meron po kayong nilalapit para hingan ng tulong. Yes, at naalala ko talaga kapag ako ay nagtatanong, pagtingin ko, bak, nandiyan mga department manager para sumagot sa mga tanong ko. Dahil ano naman kasi sa akin lang naman, meron certain problema na talagang dinadanas ng mga pasyente at yung iba naman, talagang hindi talaga natin na masasabi kung sadya ba na hindi kinakaltas ng ospital o kaya naman mali ang binibigay nilang case rate para lang lumiit lang maikaltas ng ospital, which is siyempre naman ng pasyente naman, ang laki-laki ng bill, tapos siyempre umaasa talaga sila sa PhilHealth. So Sir Delio, nung time nung nakayo nasa action center para sa iyo, ito ay isang magandang stepping stone na parang ano lang, hindi ka lang naka-rely kung ano ang press release na yung natatanggap, na yun ang sasabihin mo sa during the press conference o sa mga interviews.
sa iyo ay mismong mga tao mismo na natatanggap nyo ninyo. Kasi pag sinabi mo action center, kadalasan yan, yan ay reklamo, hindi papuri. Bihira ang pumupuri sa inyo, mas marami ang reklamo. Apo, tama po yan. Kaya nga po mahalaga ang role ng action center. At nandiyan pa rin naman po yung mga kasamahan ko. Ang pumalit sa akin dyan ay si Sir Lloyd Centina. Nandiyan pa rin naman po yung mga na-train nating mga kasamahan na nagbibigay ng value ng feedback ng ating mga kliyente. Para sa akin kasi, malaki ang tulong ng action center kasi yung mga pinaparating ng ating mga walk-in clients, nakikita namin kung ito ba ay information gap o kaya ay policy gap. Kaya pinaparating po ito sa tamang opisina para accordingly, makorek, malinawan, and ganyan po kalaki ang role ng action center. Kaya proud po ako sa mga kasamahan ko na patuloy pa rin po na tumutulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon, nung nagkaroon ng pandemya, mahirap lumabas, maraming mga nagiging problema, hindi naiintindihan ng polisiya, nakita na malaki ang role ng action center kasi sumasagot sila sa email, sa mga text messages, sa mga tawag, at pati po sa mga sulat ang ating mga kababayan na maaaring nagre-reklamo o humihingi ng tulong po sa pinto. At yes, Sir Delio, kamusta naman ang ginagawa po ninyong dialogo kasama ang mga pribadong ospital kaugnay sa pending reimbursement claims at usapin ng fraudulent claim? Ay, yan po ang marching order ng ating President CEO, si Attorney Dante Geran, na mas paigtingin ng aming pakipag-dialogo, pakipag-ugnayan sa ating mga partner hospitals, lalong-lalo na hindi lang sa government but sa private. Para sa akin, napakahalaga na ma-establish ang open line of communication dahil nagkakaroon ng misunderstanding syempre sa mata ng ating mga partner hospitals. Pag meron ng nagawang servisyo, performance have been rendered, dapat bayad na yan. Kami naman po sa PhilHealth, bilang taga-ingat yaman, kami po sa aming fiduciary responsibility, role po kasi namin na siguraduhin na bawat claims na fina-file ng ating partner hospitals ay duly supported ng mga dokumento at mga pirma. Otherwise, kami po ang makukuha kasi nga po dapat ma-insure natin na kumpleto. And kung ito naman po ay hindi sumunod sa ating mga policies, pwede talagang ma-deny ang claims. Pero pinapiliwanag po natin sa ating mga partner hospitals na there are some claims na return to hospital. They have to comply within the prescribed period. Ibig sabihin, ang bola ay nasa kanila. Then, in-explain din namin, pag denied claims, hindi naman po ibig sabihin wala ng pag-asang bayaran yan kasi pwede pa po nilang i-appeal yan, motion for reconsideration sa Claims Review Committee. Uh-huh. And then, pag after reconsidering, halimbawa, hindi pa rin pumasa, ay may pagkakataon pa rin silang umapila sa ating presidente through the part sa Protest and Appeal Review Department. So, nagiging maganda ang dialogo. Open naman po kami kung meron kaming konting problema. Sa part namin, ini-improve namin yan at kung meron naman po kailangan i-improve sa ating partner hospitals, ay napo-point out natin through this dialogue. So, ito po ay ginagawa, hindi lang sa Region 10, but sa buong Pilipinas kasi yan po ang marching order ng management. At muli, mula po kayo ay naidistino bilang Regional Vice President, na i-resolve na po ba ang mga pending claims sa Region 10? Yes, ang mga claims, merong mga claims na talagang nadidelay pa kasi hanggang ngayon hindi pa nasasubmit yung mga supporting documents. Nabanggit, may mga ibang claims naman po na policy issues, kaya meron pa tayong hinihinging paglilinaw. At yung mga ibang claims na natenga ay binabayaran naman po kaagad at gumawa tayo ng mga iba't ibang strategies para mas bumilis ang ating pagbabayad sa claims. And ako'y nagpapasalamat dahil tumugon sa at sumuporta ang aking mga kasamahan, lalong-lalo na sa Benefit Administration Section, para maproseso. At nung nakikita ng ating partner hospitals na nababayaran naman sila linggo-linggo, nakita nila improvement, kaya sila naman po ay sumusuporta rin at nagko-comply sa ating mga polisiya. So para sa akin, minimaintain natin yan. Sabi ko nga, kung kaya namin na 100% ng claims nila ay mabayaran, pero hindi namin magagawa ito kung hindi namin makukuha ang suporta ng ating partner hospitals. Dapat i-aim din nila na 0% ang return to hospital nila at 0% din ang denied claims nila. At ano na po ba ang balita dyan sa Region 10 sa paghahanda po ninyo sa dito po sa Omicron variant na nailabas na ba kayo na PhilHealth Virtual Front Desk? Yes, meron tayong naging inisyatibo dahil meron isang
that capstone project, si Ms. May Dison, Mm-hmm. ng aming MST head. At that time, siya po yung Field Operation Division Chief. Maganda yung kanyang na-conceptualize na PhilHealth Virtual Front Desk. Ito ay isang option para sa ating mga kababayan na instead na mag-walk-in, meron tayong ginawang initiative na sila po ay pwede rin mag-transact sa PhilHealth through a virtual assistant. So ito ay kasalukuy na implement sa Mindanao, all over Mindanao, and hopefully pwede rin naman po ma-replicate ito sa ibang lugar. Pero of course, marami pa po tayong marami pong potential ito eh, na pag mas na-enhance pa po ito, talagang mas makakatulong ito. Kasi hindi pa rin natin masasabi kung ano po ang magiging kalagayan natin, kung bababa na ba o biglang aakyat. At least ang mga miyembro natin, may option na sila kung pupunta sila ng face-to-face para mag-transact, o through another option po, through having or accessing this PhilHealth virtual front desk. You can check our FB page sa PhilHealth Pro 10 at nandun po yung link for PhilHealth virtual front desk, but this is operational as of now sa buong Mindanao. Eh, so far po, Sir Delio, dyan po sa Region 10, bumababa na po ba ang mga claims sa kapag related po sa COVID-19 o ngayon ay mas marami na po yung mga regular cases, yung may mga, lalo na po sa at mga pasyente na may mga cancer, o kaya yung mga nagpapa bypass surgery, o yung may iba-ibang sakit na nung panahon ng COVID, parang sila ay na-set aside. Well, tama po yan. Nakita natin, Fred, marami pong mga kababayan natin, hindi lang sa Region 10, but sa ibang lugar din, na natatakot nga po magpa-hospital kasi baka doon pa mahawa. Nakikita natin ang trend ngayon dahil nga dito sa Omicron variant na to, karamihan naman po ay mild at ang na-hospitalized lang talaga ay yung mga senior citizen o kaya yung immunocompromised, lalo na yung mga walang bakuna. At ngayon, nagkakaroon na po ng kumpiyansa ang ating mga kababayan sa Northern Mindanao na may ibang mga non-COVID naman po ang kanilang rason ba't sila na-hospital, ay nakikita naman po natin ang trend dyan. So, ang PhilHealth po, kasama ang mga partner hospitals, sama po yan sa aming dialogo. Ini-invite pa rin namin sila na i-continue na magparehistro yung mga pwede maging consulta providers at yung mga kaya pa rin ho mag-comply dito sa ating home isolation benefit provider para po in case na wag naman sana biglang magkaroon ulit ng bagong variant at tumaas na naman, mas handa ang ating regional office at matutugan na natin yung mga kababayan natin na mas gusto nila sa bahay na lang sila mag-isolate. Mm-mm. At sa pag-implement ng universal healthcare, ano ba ang focus nyo lalo na makakaroon ng eleksyon ngayong taon? Ano ang nakikita mong challenges or opportunities? Well, ang universal healthcare, magandang batas naman po ito, na ipasok po ito February 2019. Pero dahil nga po sa pagputok ng pandemya, halos almost 2 years na ho na medyo naantala, hindi namin magawa yung mga nais nating gawin dahil nga po may mga because of due to restriction. Ang nakikita kong challenge yan, of course, magkakaroon ng mga bagong local chief executives. Baka magkaroon ng mga local chief executives na hindi pa ganun kalalim ang kaalaman nila about universal healthcare. So ang challenge niyan sa amin ay talagang ma-win namin sila, mapaliwanag ng mabuti, at makuha ang suporta nila para ma-implement ng maayos ang universal healthcare, lalong-lalo na nag-take effect na rin yung Mandanas Law. Kailangan mapaliwanag namin sa kanila na they have to invest para po mabigay nila yung mga services, lalong-lalo dito sa konsulta. Kasi kung yung mga primary care provider, lalong-lalo yung mga health centers ng LGU ay may kapasidad at pumasa sila bilang primary care provider, ay mabibigyan nila ng check-up, basic some laboratory procedures, diagnostic procedures, and take-home medicines, yung kalang mga kababayang nasasakupan. So, ang challenge po sa PhilHealth all over the Philippines ay makuha ulit ang suporta ng mga magiging bagong local chief executives after the elections po ngayong taon. At mayroong mga katanungan mula sa private sector naman o sa mga nagtatrabaho na about minimum wage. Ang tanong nila, ang universal healthcare po ba ay mas marami pa rin po ba ang benepisyo sa mga mahihirap lamang atas o sabihin natin sa mga indigent, pero kapag dating po sa mga itong mga nagtatrabaho sa mga tanggapan na kung ang sweldo po nila ay nasa minimum wage o about minimum wage o kaya mag-asawa pa rin may trabaho, mas kokonti ba ang benefits ang nakukuha nila?
Well, ang maganda po sa universal healthcare, linawin po natin, pantay-pantay po tayo dito. Bata, matanda, may kaya o wala, wala ho tayong discrimination kasi sa PhilHealth, we enjoy one and the same benefits. At kung dati, ang mga, yung no balance billing lang natin, yung mga senior citizens o kaya yung mga indigent or sponsored program members ang nakaka-enjoy, merong provision ng universal healthcare na dapat, miski yung mga ang private hospital may at least 10% na mag-allocate siya ng basic ward accommodation para maging no balance billing or ang tawag na ngayon sa UHC ay no copay. Ganun din po sa mga specialty hospital, at least 70% nila ay basic ward accommodation. At ganun din naman po sa mga government facility, dapat 90% merong basic ward accommodation. So lahat po na ay eventually pwedeng mag-enjoy ng no copay o no balance billing. But ito ay kasunukong inaayos. So makikita natin direction ng universal healthcare na miski tayo yung mga nasa private o formally employed o OFW ay pwede na ma-enjoy. Pero dun po sila pupunta sa basic ward accommodation. At yan po ang isa sa mga isinusulong at magiging challenge na ma-implement namin soon. Eh pero Sir Delio, yung nga, pinag-usapan natin yung mga private hospital na meron talaga silang mga charity ward. Kasi pag sinabi natin charity ward, yung pasyente, walang binabayaran doon sa kanyang kama. Sa, kasi syempre, kadalasan yan, maraming kasama yan, di ba? Yes, and then, pangalawa, libre siya sa doktor. So, more on, ang babayaran na lang niya, yung sa mga gamot, o sa yung sa mga, let's say, kung sila ay napunta sa OR, yung kapag sila mga pasyente, nandoon sa charity ward, makakasali na sila dito sa, ano, dito sa no copay. Yes, eventually, basta papasa sila doon sa ginagawang pamantayan ng PhilHealth. Ang maganda kasi po dyan, kung dati kasi kung charity ward lang, ay halos yan po ay abono o talagang nasa budget lang po ng hospital. Pero kung meron tayong no copay at alinsunod po ito sa polisiya ng universal healthcare, at least yung hospital, yung ilalabas silang pera, at least may babalik kasi nga po yan ay marireimburse o nako-cover. Pero ang batas po ay nakatuon po yung ating basic ward accommodation. So doon po siya talaga naka-anchor, hindi po siya yung mga naka-VIP suites na kwarto. Yes. So meron pong standard siya nakalagay sa batas. So yan po yung isa sa kinakausap natin, ating mga partner hospitals para ma-implement ng tama. Yan po, kasi nanonood po sa ating ngayon si Dr. Marlene Noble. Siya po in charge po sa charity, dito sa charity ng Chinese General Hospital and Medical Center. At doktora, narinig mo yan, ha? Makakasama na. Kasi ang Chinese Gen po talaga, ang charity ward po nila ay talagang maganda po ang serbisyo. At mga doktor ng charity, sabi ko sa kanila, huwag niyo minamaliit ang charity, mga doktor dyan, mga consultant, mga magagaling. At sabihin natin na nandiyan ang mga residente. Nakabantay ang ano dyan, nakabantay ang mga consultant na magagaling na doktor. Kaya kapag po kayo ay nakapasok po sa charity ward po ng Chinese Gen, garantisado ko po sa iyo, magaling at kayo makakalabas ng maayos talaga. Di ba, Sir Delio? Yes, yes. Opo. Kasi nung tayo po ina-assign sa Local Health Insurance Office Valenzuela, under NCR North po ang Chinese Gen. Nakaka-meeting din po natin sila. At nakikita naman po natin na nandiyan ang support. At marami mga kababayan natin ay talagang dyan po sa Chinese Gen nagpupunta. Lalo-lalo na nung sa swab testing, pag may mga empleyado at mga kasamahan po ko sa NCR North na na-expose, eh, karamihan po ay dyan kami nagpupunta dahil na-accommodate po nila kami para maswab agad. Yes. At ang ngayong panahon pa rin ng pandemya, malaki ang role ng PhilHealth, lalo na kapag kami na-hospital dahil sa COVID-19, ano ang nakikita mo nyo, Sir Delio, na dapat gawing paghahanda ng LGUs para wag na kumalat itong Omicron o kung may ba o kaya naman wag na sana magkaroon ng bagong variant lalo na ngayon nasa campaign season na 'di ba mga tao ay lumalabas at hindi talaga natin talaga mas maiiwasan yung pag-observe ng social distancing. Tama po kayo, Doc Hilda, kasi hindi nga natin masabi paano tong virus na to eh. Akala natin pawala na nung December tapos bigla na lang pumutok ng January. Siyempre, ayaw natin mabulaga, lalong-lalong ngayon, parang wala ng virus kasi kung dahil nga nakikita natin sa mga balita, halos dikit-dikit ang tao, umaattend ng mga rallies dahil na campaign season na. Para sa akin po, may pulisiya na ang PhilHealth dito sa home isolation benefit package way back September pa po.
Pero kailangan din ng tulong ng local government unit na sila po ay sumali at i-enroll nila ang kanilang mga health center o yung mga maaaring magbigay as a primary care provider. Kasi hindi ho natin masabi, yes, meron naman pong nakahanda na community isolation units para po yan sa mga kababayan natin na hindi po siya pwedeng mag-isolate sa bahay dahil nga isa lang ang kwarto. Kasi di ba, Dok Hilda, may standards yan. And yung home isolation po na package ng PhilHealth, it takes two to tango. Kami po ang magbibigay ng bayad po for that sa ating partner LGO, partner provider. Pero yung serbisyo ay ibibigay ng ating partner na private or government facility. Mas magandang handa na tayo at magpa-accredit na kasi hindi pa rin natin masabi kung ano ang magiging takbo at lalong-lalo na nagkakadikit-dikit muli ang tao, mahirap na pagbiglang magkahawaan. Kaya patuloy po kami nakipag-ugnayan dito po sa PhilHealth Region 10. Patuloy namin ini-invite ang mga partner hospitals na magpa-accredit kung kaya nila as a home isolation benefit provider. And then yung konsulta, kasi ito ang pinakapuso ng universal healthcare. Nakita naman natin na sa pamamagitan ng check-up, at least nadidetect natin agad kung karamdaman ng isang kababayan natin para hindi na po siya lumala. At nabanggit mo yun na home isolation package, kasi last week, di ba, na-interview ko si Ma'am Lynn Ibanez, at ito po ay nasa YouTube channel na Hilda Ong. Meron kasi katanungan eh, bakit may exclusion? Pag with comorbidities, example, hypertension only, hindi ka makapag-avail. Huwag naman sana ganun ang PhilHealth. Parang sinabi nyo na healthy people lang na na-COVID ang pwede. Sana without exemption for all asymptomatic or symptomatic who opted to home isolation can avail of the benefits. Yan po ang katanungan. Well, we value yung feedback at ginagalang natin yung feedback ng ating miyembro na nagpadala through your YouTube channel. Pero nais natin ipaliwanag, ang PhilHealth po ay sumusunod lang kung ano man ang DOH standards. At nakalagay rin po sa polisiya, dapat may nasusunod na social criteria at medical criteria. Para sa akin po kasi, kung bakit sinasabing yung may certain exclusion like yung mga immunocompromised o may comorbidity, ay maaring hindi po sila pwede mag-home isolate. Kasi hindi natin pwede masabi, Dok Hila, kung anong magiging epekto ng COVID sa kanila. Kailangan nila ng mas masusi at mas nakatutok na pagmumonitor. Kaya di ba, ang naging priority sa hospital pag sila ay na-COVID, of course, priority ang senior citizen at yung mga may comorbidity at immunocompromised. Pero kung malakas-lakas ang katawan niya, hindi naman kailangan na nakatutok talaga ang ating mga attending physicians sa sobrang dami niyan. Kaya po, ang pinapriority natin na home isolation package ay yung mga ganitong may exclusion. Sana po maintindihan nyo. But rest assured, yan po ay feedback, paparating natin po yan sa policy makers para maparating natin at ma-review at ma-check nila. Yes po, at syempre, kung ako, natural, ang gusto ko sana, matapos na itong pandemya na to, itong susunod na mga buwan. Hopefully kasi, nung December, di ba, nag-fall below 500, akala natin, wala na. Pero nabulaga naman tayo nitong January 3 dahil dito sa Omicron, na grabe ang taas ng bilang. At hopefully sana, huwag naman maulit na itong Lenten season o itong Holy Week naman to. Huwag na naman sana tayo na magkaroon ng lockdown na naman. Kasi 2020 and 2021, lahat tayo ay nakakulong sa bahay. Pero sana itong this year, wala na. Ngayon, meron ating maraming kababayan natin ang dinadialysis. At ito po ay, pag every Friday, ako po ay nasa Radio Veritas, out of 100%, ang lumalapit po sa amin ay 90%, puro mga humingi ng tulong para sa kanilang dialysis. So maraming lumalapit at nagtatanong sa akin kung muli bang madadagdagan ng dialysis session from 90 to 144 ngayong 2022, kung sabihin natin na wala na itong pandemya, nawala na itong pandemya, mawawala din po ba ang extension from 90 to 144? Well, siguro sagutin muna natin siya, Dok Hilda. Kami po sa regional offices, kami po ay implementer kung ano pong polisiyang ibababa ng head office ng management. Dahil po 2022 na, bumalik po sa 90 sessions ang ating dialysis na allocation na maaaring ma-enjoy ng isang miyembro natin o qualified dependent. So that's 2,600 times 90 sessions.
Pero of course, ang management naman po ay patuloy na nire-review yan. At ako, dahil nga po panahon ng pandemya, hintayin na lang po natin. I'm confident na maaari namang ma-reconsider yan. At hopefully, ma-extend siya ulit 244. Pero hindi lang po yan dahil may pandemya eh. Alam ko po, may ginagawa na rin pong pagsulong. Meron na rin pong ginagawang representation, ibang mga dialysis groups, mga patients groups. At ang management naman ay nag-iisip na mabigyan talaga at patugunan. Kasi marami na po kababayan natin talaga ang nasisira ang kalang bato, ang kalang kidneys, kung kaya't kailangan nila ng dialysis. And medyo magastos po yan kasi kung 3 times a week ang dinadialysis, minsan meron kang cash out yan para sa mga gamot at iba pang gastusin. Kaya yan po ay pinag-aaralan. At alam naman natin sa Universal Healthcare, kailangan po i-review mga packages periodically para po mas maging responsive. And hopefully, mas matugunan na po yan para po mas maramdaman ng mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga nasa dialysis community. At alam po ninyo, kasi Sir Delio, nakikita ko pagka 90 session, tapos para sa doon sa 3 times a week, parang bitin eh. Bitin yes. talaga sa kanila, hindi sila aabot ng December. So, ang ginagawa ng iba, instead of 3 times, ginagawa nilang ng twice a week. Pero syempre, nasa alanganin ang buhay din nila, yeah. Diba? So, tama po, ito tama naman, po. Ito ginawa naman natin na 2 taon na 144 session. At syempre, doon sa 2 taon din to, di syempre, bumaba din ang kumbaga ang pagtanggap ng mga payment para sa kanilang PhilHealth contribution. Pero ang PhilHealth naman, nakayanan naman na makapagbigay sa loob ng 2 taon sa ating mga dialysis patient. At ngayon naman, taong 2022, hopefully, maganda na ang takbo ng ekonomiya na mas marami na makapagbayad na kanilang PhilHealth contribution. Siguro naman, pag-aralan ng PhilHealth na ipagpatuloy na lang ito itong 144 sessions sa nakikita ko mukhang kaya, mukhang aabot na hanggang December. Yun nga lang, yung pinakamurang dialysis, ang alam ko, kailangan pa rin nila mag-cash out ng 500 pesos per session, and then yung iniindang nila, yung dialyzer, na ilang days kailangan magpapalit ng dialyzer, plus the epoetin. Yun ang madugo sa ano kapag ang isang tao ay nakaroon ng kidney failure. Kaya sa mga nakikinig sa amin ngayon na at mga nanonood, huwag din yung isipin na porke si PhilHealth ay nagbibigay ng 90 o 144 session, binabaliwala na ninyo ang kalusugan. Ayaw ninyong maniwala na makakasira sa iyong kidney. And then pag nandyan na, kawawa ang iyong pamilya. Kawawa unang-una yung asawa o kaya yung anak ninyo dahil napupunta po ang pera nila, yung mga naiipon, napupunta sa pagbayad para sa iyong dialysis. At napakahirap din para sa pasyente na nag-dialysis, di ba, Sir Delio? Kapag ka po yes, ganyan po. Na lumalapit po sa PhilHealth at talagang nakikiusap, ano ang nararamdaman mo, Sir Delio? Well, talagang minsan gusto mong gawin pero minsan limitado tayo dahil nga po ay may polisiya lamang tayo na ini-implement. Pero para sa akin po, dyan po sana ma-appreciate ng ating mga kababayan ang kagandahan ng universal healthcare kasi sa universal healthcare, ang pinaka-center po niya, magkakaroon na ng preventive packages sa yung primary care provider, yung konsulta, yung check-up. Yes. Kasi dito, yung mga kababayan natin, kahit wala ka pang nararamdaman, at least sila ay ma-assign sa isang primary care provider, malalaman dyan na ikaw pala ay high blood na o kaya ikaw pala ay may diabetes na, at least magkakaroon ng prevention o magawan pa ng paraan. Kasi di ba kadalasan po sa mga kababayan natin, hindi nagpapa-check up, high blood na pala, o kaya diabetic na pala. Pag napabayaan po yan, it leads to various complications. Isa na po dyan yung kidney failure. At pag nag-kidney failure tayo, dyan tayo madadialysis. So sa madaling salita, ang PhilHealth po ay nag-invest na yung mga kababayan natin ay magkaroon na ng pagbabago sa lifestyle, ibahin ang kalang diet, mas maging healthy living, para po hindi mas maging malaki ang gastos ng PhilHealth para sa kanilang pagpapagaling. Diba? Kumbaga, huwag na silang manigarilyo. Kaya kasama rin po yan sa smoking cessation na counseling. Kasama rin po yan sa ibibigay na hikayat yung mga kababayan natin na kumain ng tama, huwag na manigarilyo, ibahin ang mag-exercise. So, yan po ang naging kampanya at yan po ang gagawin ng PhilHealth sa mga darating na panahon. Lalong-lalo na ngayong 2022 sa pag-implement natin na po ng konsulta nationwide. So, Sir Delio, ano ang maasahan ng sambayanan sa mga susunod na taon o sabihin natin susunod na ilang
after nitong eleksyon, makakaroon ng bagong administration na bagong pangulo, bagong DOH secretary, at syempre po makakaroon bagong PhilHealth President CEO. So ano ang inaasahan sana ng PhilHealth? At para sa iyo, ano pa isa suggest mo para mas lalo pang mapaganda ang maibibigay ng PhilHealth? Well, para sa akin po, yes, nagkakaroon tayo ng mga pagpapalit ng mga liderato, pero hindi po natin maitatanggi na ang PhilHealth ay napakalaking bagay para sa bawat Pilipino. Lalong-lalo na yung mga kababayan natin na maaring kapos o dahil nga po eh, pag nagkakasakit at na-ospital, ang kanilang mga mahal sa buhay ay nangangamba. Kaya ayaw rin po nila na magkaroon ng problema ang PhilHealth, kaya ganyan po talaga ang pag-PhilHealth issue, eh ang lahat ng taong bayan ay nakatutok. So para sa akin po, dumaan na po sa matinding pagsubok ang PhilHealth this past few years, pero kailangan maging manatiling matatag ang PhilHealth at hinihingi po namin ang suporta at tulong nyo na ang PhilHealth po ay para sa ating mga kababayan, para sa ating lahat. Para pag dumating ang panahon na tayo naman ay magkasakit sa mga ospital, na-enjoy po natin ating PhilHealth benefits. Kung kaya't, siguraduhin natin na nasusunod natin ang ating mga tamang polisiya, huwag natin abusuhin ito, at siguraduhin yung i-report kung may mga nananamantala sa programa sa pamamagitan ng pag-report sa amin kung may nakikita kayong mga fraudulent na mga practices sa hospital, o kaya naman po may mga employer na hindi nagre-remit, kasi bawat pondo, sentimo na inyong pinagkakatiwala sa PhilHealth, yan po ay aming pinangangalagaan. Yan po ay nasa batas ang aming fiduciary responsibility. Kailangan po alagaan namin yung pondo para mas lumawak, para pagdating ng panahon, marami pa po tayo maibigay ng mga benepisyo at mas ma-enjoy natin ang mas matatag at mas maayos na pag-implementasyon ng universal healthcare. At yan po, binabati ko muna ng magandang umaga kay Marlene Acosta, kay Pam Orias, kay PhilHealth Pau, kay siyempre po kay Marlene Acosta, kay Marlene Daisy Ibanez. Papita, Yeah. Siyempre kay Marlene Ibanez, kay Sahara Gay. Ganyan po. Natapong magandang baga po sa buong Region 10. At talaga alam ko, yes, sila lagi nakasubaybay sa programang Health and Travel at Servisyo Publiko. Kaya muli po, Sir Delio, ang ano pa ang iyong mensahe sa ating mga tagapakinig at nanonood sa ating ngayon? Well, ang PhilHealth po ay nagsiselebrate ng aming 27th anniversary and more years to come. Asahan niyo po na patuloy ang aming paglilingkod, na pagbibigay ng dekalidad ng serbisyo. At habang may mga sumusuportan tulad po ni Action Lady natin, si Dr. Hilda Ong, hindi po kayong magsasawa magbigay ng tamang impormasyon para sa ating kababayan. Maraming salamat sa inyong tulong, Dr. Hilda, hindi lang po dito sa NCR, but all over Northern Mindanao dahil naabot na po na inyong programa. Maraming salamat and magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsama po ninyo, Sir Delio, sa ating pang-Webes na edisyon ng programa na gatit ng tamang impormasyon at tamang serbisyo, ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Bukas sa pang-Biyernes na edisyon, samahan niyo muli kami sa isa namang makabulang kwentuhan. At sa ngalan ng aking mga kasama sa produksyon, William Maglente, writer-researcher, Barry Yumol, cameraman, Jun Bo, editor, Elsa Judeda, at sa mga teknisyon po ng DWBL 1242. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady, na nag-aangat ng isang maganda at makabuluhan araw sa inyong at sa inyong mahal sa buhay. Ako'y magpapaalam na po dito po sa DWBL 1242. Bye po sa inyo. Good morning. Ciao, sangaw. Health and Travel at Servisyo.